Man, sa ating bagong episode na Kagri, ka ikaw ang bida. sa so, ngayong araw na ito mga Kagri, ka nandito po tayo sa barangay Kawayan, Real Quezon para saksihan ang mga nakapila. So ano ba sila? Ba't sila nakapila dito? Mga Kagri, ka ito po ang mainit na balita. Ang mga magsasaka dito sa barangay Kawayan, Real Quezon, ay makakatanggap ng libreng binhing palay. At hindi po ito basta-basta mga kagri. Ka Ang binhing ito ay di kalidad. Ito ay certified seeds. So, talagang matatanggap ito ng ating mga magsasaka ng libreng-libre walang binabayaran. So, paano tayo makaka-avail ng ganitong libre? So, sa lahat ng mga hindi pa nakakalam, wag po kayong uh, bumitaw tumutok po kayo dahil baka ito'y uh, makakakuha kayo ng idea baka kayo hindi pa nakakakuha ng libre so tutukan po niyo ito sa mga susunod paano po tayo ba makaka-avail ng ganitong programa so una-una po tayo po ay magpaparehistro sa RSBSA. Huwag po kayong mahiyang magtanong sa inyong mga lugar kung paano tayo makakapagparehistro nito Ang gagawin lang po ninyo Ay pumunta kayo sa pinakamalapit ng inyong Municipal Agriculture's Office At uh, itanong ninyo, mag-inquire kayo Kung ano ba ang mga kailangan Para po kayo ay mapabilang dito Dahil alam niyo ba mga kagri ka Sa RCF program Ay marami pong binipisyo kayong makukuha dito Unang-una Tandaan po ninyo sa RCEF ay mayroon sila mga farm inputs So unang benepisyo po yun, farm inputs Napapalo po dito ang seeds So kayo ay may makakakuha ng mga uh, pananim At of course, katulad na nga po nito Magkakaroon po ako ngayon ng butong pananim na palay yan At kasunod, pati mga high value crops O mga butong uh, gulay yan, maabil po ninyo yan kung kayo po ay registrado ng RSBSA. Una, ano pa ang mga farm inputs? Mayroon din planting materials. Yan, kung mapapansin nyo kanina, namimigay din po ng mga planting materials. And of course, fertilizer, mga ka-agree. So, sa mahal ng fertilizer ngayon, kung makakahingi po tayo, halimbawa, mabibigyan mababiyayaan po tayo ng isang sako o dalawang sako. Malaking bagay na po yun mga kaagri. Yan yung unang mga binipisyo. So una pa lang ay marami ng binipisyo. Pangalawa mga kagri ka farm machineries. Sa farm machineries mga kagri ka ito po ay under ng farm mechanization program. So marami din po tayong makukuha kung ang ating samahan ay rehistrado sa duli ay ang inyong samahan ay maaaring makapag-request ng mga pharmacy ni So, kung ano man ang nakikita ninyong gumagalaw sa inyong bukirin o sa inyong tubigan, yan po ay makakakuha din kayo ng libre galing sa RCEF. So, pangatlo po, mayroon din po tayong binipisyong credit in loan. Yan, makakautang po tayo. Alam na alam po yan. Ako mismo mga kaagri, buhay na saksi. Nakautang ng 15,000 sa kapartner na bangko ng Department of Agriculture. Naroon po ang land bank. Doon po ako nakakautang. At binigyan din po kami ng under ng sure aid program. Kung pa matatandaan ninyo, kayo ay nakakuha ng 5,000 sa uh, Bank. Yun po yun ay under din po ng RC program. Pangatlo, ah, pang apat na tayo ay ang training program. Yan, isa din po ako buhay na saksi na pinapadala sa aming uh, bayan papunta para magsanay uh, sa ATI para magsanay ng mga uh, kung ano-ano uh, uh, kailangang tuklasin sa paghahalaman. And of course, pang lima at saka pang huli, ay yung crop insurance at ito po ay under naman ng PCIC. Yan napakahalaga po kaya dahil di po natin tawag dalangin na minsan ay tayo po ay naabutan ng sakuna sa ating mga palayan. Naabot tayo ng bagyo, inaabot tayo ng piste. Kaya kailangan po kayo mga kagri ka ay gumising na at baka hindi pa niyo alam ito. Mag-avail na po kayo sa, sa, mga ganitong binipisyo. Magparehistro na po kayo. So, ano po ang kailangan? Yan, sasagutin ko po ang kasunod, itong tanong. Tandaan po niyo mga kagri, ano po ang kailangan para tayo ay mapasama dito? Para tayo ay maparehistro dito sa RSBSA? Ito po ang mga requirements nila. Na kung halimbawa, kung gusto niyo magparehistro, pumunta lamang kayo sa inyong sa pinakamalapit ng Municipal Agriculture's Office at magdala kayo ng dalawang uh, ng 2x2 ID picture And sa kasanod ng mga requirements magdala po kayo ng photocopy ng valid ID ninyo o di kaya naman magdala kayo ng photocopy ng land title or photocopy ng land deck kung walang land title tapos halimbawa kung kayo naman ay uh, walang lupa uh, at kayo ay nagsasaka, maaari din po kayo maging farm laborer na mayroon kayong declared na area na inyong sinasaka. So kung kayo yung mga farm laborer, kumuha lang kayo ng certification mula sa barangay para kayo ay makasama sa umarehistro dito sa RSBSA. So marami pa po tayo sanang uh, pag-uusapan pero napahaba na ako mga kaagri. So uh, bukod doon mga at ikaw ay kailangang Filipino citizen of course kailangan Filipino citizen ka at nasa tamang uh, uh, tamang edad ka so magiging ka qualified sa uh, RSBSA yan kaya ano pang hinihintay nyo mga kahagri dali na huwag na kayong mahiya magtanong-tanong na kayo sa inyong mga kalapitan baka sila ay miyembro na Baka kayo na pag-iwanan na. Huwag kayong mahiya. Pumunta kayo sa inyong pinakamalapit na municipal agriculture office at magtanong kung ano ang kailangan. Yan. Asya nga pala mga ka sa mga hindi pa naka uh, subscribe sa akin. Huwag niyo pong kalimutan. Pindutin niyo ang mga ang aking subscribe uh, subscribes button at uh, Isama na rin po ninyo na like at share at mag-comment naman kayo kung kayo may uh, iba pang mga kaalaman tungkol dito. Mag-comment kayo at para naman maalaman ng ating mga manunood na ito pala ay napakahalagang bagay.